mga boss idol. Good morning. Pag-jack mode naman tayo. Bike mode tayo. Short pedal tayo. Kaya Manawag, Mapandan, tapos balik Manawag. Ano yung ikot natin ngayon? Kalabas pa natin. Time check, it's 6:15 in the morning. Ayan, maganda pa yung daan. Ikot tayo doon. Makabalik tayo mamaya. Right, let's go. Noon, tulabas tayo ng Manawag mga boss idol. Pasok tayo sa kabilang bayan. Ganda ng weather doon. Ang ganda. Medyo makulimlim pero hindi naman yan ang ulan. Ang ganyang sistema. Yun. Doon tayo papasok ko. Yun. Papasok. Yun. Diretso mo yan. Patro sana sila ito. Morning! Diretso tayo. Dito tayo. Dito tayo Mapandan. Right. Dito tayo ngayon. Pinabaybayin natin yung Mapandan San Jacinto guys. Ayun, tahimik na daan. Wala man lang masyadong sasakyan. Ito yung pinaka-safety utahan ng bike. Malayo sa side shift, malayo sa aksidente. Safety ba? Safety kumbaga. So tayo ng Mapandan, Pangasinan. Dito tayo ng proper ng mga boss. Yun, yung kurba na yan. Pagliko dyan mamaya may tulay. Tapos tulay. Bayan na ng Mapandan. Yun na yung tulay. Yun yung tulay. Paglagpas natin mamaya ng tulay, bayan na. Yun, kakalagpas na natin sa tulay. Mga boss idol, pasok tayo ng bayan. Maya dyan na tayo sa plaza ng Mapandan, Pangasinan. Yun o, yan yung plaza lang yun. May mataas na ditong Christmas tree. Kasi magpapasko na eh. Yan yung plaza nila. Doon tayo papuntang Santa Barbara, Mangaldan. Dito, balik tayo. Pwedeng Ordaneta. Pwede balik Manawag. Right. Yun. Kung tayo dyan. Kaliwa. Kasi pag magpakanan tayo. Dito yan ang Ordaneta. Ayan o. Dito tayo. Manawag tayo eh. Tayo sa kaliwa. Yun. Binabaybay natin ngayon yung galing ng Mapandan, Manawag Road. Guys, yun o. Labas na tayo ng isyita tayo ng Mapandan. Balik na tayo Manawag. Lapit na lang. Ano yung tinakbo natin o? 10 kilometers. Mag-11. Malapit tayo sa bayan ng Manawag, mga boss idol. Dito lang tayo. Yan. Dito tayo dumaan mga boss idol sa coastal ng Manawag. Ganda dito. Dito marami nagja-jogging. Bihira lang dumadaan dito eh. Ito yung daanan. Pagaling ka ng mga labas ng Manawag na western. Dito ka dadaan. Tagos ka doon sa eastern sa kabila. Hindi ka nadadaan ng simbahan ng proper. Kaya ginawa na itong coastal. Mamaya, pag-akit natin doon konti, palit naman tayo para papasok tayo ng Manawag proper. Right. Yun. Dito tayo sa highway. National road na tayo. Yung galing ka ng Manawag puntang Urdaneta. Mamaya, pasok tayo doon.
Pero ng Manawag. Yun, dito tayo sa Manawag pa, pero yan yung tema nila ngayon, oh. Maganda mga boss idol. Ito naman yung simbahan. Yan yung church. Yan, Manawag Church. Diretso tayo dito, malapit na tayo sa bahay. Mga boss idol, malapit na tayo sa finish line. That's it for our 14 kilometers bike ride. Salamat sa panonood. Kids, susunod yung mga video mga boss idol. God bless you. Alright.